Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Narito tayo sa pinaka-latest Typhoon 2000 update sa hindi lang po isang bagyo na ito po yung dating LPA Obet. Naging tropical depression po ito kahapon at meron pa pong isa. Ito yung kumakalat ng fake news at nung nakalipas na ilang araw but medyo naging totoo na po siya dahil po yung pinaka-reliable one, yung European model, mukhang nagiging typhoon na rin po sa kanila. Okay? So, ito po yung ating update na yung araw po ng Biyernes, October 21st, 2022. At isasama na po natin si LPA 93W. Binigyan na po na yung umaga ng NOAA at Joint Typhoon Warning Center as 93W. LPA pa lang po yan. Ang mga 90 hanggang 99W pa ulit-ulit lang po yan. Nagsacycle kapag LPA. Kapag naging bagyo po, papalitan yan as 26W o pang 26 na bagyo sa buong Western Pacific kahit nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Sa atin naman, magiging pang 16. So, if matuloy po ito, bibigyan po ito ng local name as Paeng. Okay? So, this is our Tagalog version brought to you by Typhoon 2000 in partnership with Aboitiz Power and Naga College Foundation. Umpisahan muna natin ang update. Ito muna yung fast animation. So, yan po, nakikita po natin ang maliit na bagyong si Obet from a low pressure system. Nag-isa na po siyang tropical depression, 55 kph. At inasan pong mabilis lang itong dadaan. So, panandalian naman po yung ulan. Probably, na yun lang pong yung araw na ito hanggang early evening or late evening. So, medyo malakas pa rin yung mga ulan na inaasahan. Mag-ingat po sa mga pagbabaha sa mga low-lying areas at landslide prone areas ng extreme northern Luzon, northern Cagayan, northern Ilocos Norte, Kalinga, Apayao. But mas malakas po ang ulan dito sa may Babuyan at Batanes group. Okay? So, di kahapon, may mga localized thunderstorms tayong na-experience sa hapon hanggang gabi sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. So, na yung umaga, okay naman po ang panahon sa buong bahagi ng ating bansa. Pero sa hapon ng gabi, nandyan pa rin po yung mga pagbabalik ng mga thunderstorms. Okay, so ito po si Obet ay magiging tropical storm. Kasalukuyan, 55 kph po siya, kumikilos ng pagkanluran sa bilis na 35 km. Lalong bumilis po dahil yung high pressure steering ridge po dito. At yung amihan ay pinupush siya papuntang west. Hindi masyadong pa-southwest, okay? Kasi dito siya magsa-southwest paglampas na po at paglabas ng PAR bukas po ng umaga. Okay? At ito naman po yung area of attention natin na yon. At kumakalat po itong balita ito since 5 days or 3 days ago. So, ito po na yun, binigyan na po ng tag-ID bilang isang LPA as 93W. At medyo nag-form po siya within the Intertropical Convergence Zone, which is common po dito po sa Western Pacific. At medyo alarming po itong system na ito kasi ang tracking niya, it's either Eastern Visayas. So, ito yung pinapakita. Okay. Ang iba naman po dito. So, napakataas pa rin po ang uncertainty. Hindi pa po natin sure at mababa po ang probability na kung tatamaan itong area na ito. But, mabuti na po, maaga tayo magbigay ng analysis dahil po, that will be 6 to 7 days from now. Okay? Kasi sa mga computer models, medyo may landfall po na mangyayari. Papakita namin sa inyo in a short while. Punta muna natin sa Obet. So, ito po siya kaninang 5 a.m. Mamaya, nandito na po siya. Palapit ng palapit sa Batanes Group. At medyo nag-iba ang track niya, medyo mataas ng konti. Okay, kaya dito po sa ating zoom in track. Yan, dadaan po siya over or very close to Basco sa may Batan Island. Mamaya pong gabi, early evening. At inaasahan pong pagkalampas po ng Batanes Group ay magiging tropical storm po siya. Then eventually mag-exit po siya ng Philippine Area of Responsibility tomorrow morning or bago magtanghali bukas. Okay, and then mukhang lalakas pa rin po siya bilang isang tropical storm o severe tropical storm. So itong area po na nasa loob ng dotted circle, ito po yung rain circulation niya. So ito lang yung area makakaranas po ng ulan na pwede umabot po ng lampas 100 mm o millimeters sa loob ng 24 oras. At ito yung fast animation.
mula sa tropical tidbits at nakikita po ninyo yung ulap ay umaabot na naman ng negative 80 degrees centigrade. So it's a sign na lumalakas pa rin po itong tropical depression, although nagpo-pulsate o nagpa-fluctuate yung kanyang circulation. So hindi pa po siya fully developed, fighting for survival dahil po sa pag-push sa kanya ng hanging amihan more to the west. So pupunta po siya dito po siya in the next 12 hours. At ito naman po ang zoom in sa animation mula sa windy.com at kitang-kita po natin ang kanyang rain bands dito po sa may Batanes, Babuing Cubao Islands na nagsimula na po rin pumasok. At ang ibang areas din po ng extreme northern Luzon, northern Cagayan, northern Ilocos Norte, Kalinga at Apayao. May mga thunderstorms po kayong mga kanasan dahil po sa trough, okay? O yung extension galing po sa kanyang main circulation. Ang ibang bagay po na ating bansa, okay naman po ang panahon. May mga localized thunderstorms na rin namumuo at this time, 11 o'clock, okay? At kita po natin mamayang hapon, ayan na naman po yung mga thunderstorms. Mag-ingat po kayong lahat, magdala lang po ng mga kapote, payong, para protected po tayo sa mga malalakas na ulan. Lalo na sa hapon gabi, since nasa La Nina pa po tayo. Let's move it towards LPA 93W. So ito po yung Guam. So nandito po siya na yun, nag-form. Embedded pa rin sa isang malaking o broad na intertropical convergence zone kasi yan ang ITCZ. So dito po siya nag-converge, dito na po nagfo-form yung lower atmospheric pressure ng kaulapan na ito at binigyan na po siya ang tag IDS 93W. So ito po yung area of concern natin for next week. Rainfall accumulation for the next 3 days naman po hanggang linggo. Inaasahan pa rin po ang mga ulan dito sa wake ng bagyong si Obet. At hindi masyado, okay? Dito rin po sa may Cagayan Valley, may mga ulan at thunderstorms dahil po sa mga convective activity na dala ditong tropical depression sa Obet. Ganyan din po, ibang bagay po ng ating bansa, Visayas, Mindanao, Bicol, Luzon, may mga isolated rain showers and thunderstorms, lalo na sa hapon o gabi. Dito naman po yung medyo concern natin. Medyo malaki po siya at madaming ulan na dala dahil po naka-embedded po sa intertropical convergence zone. Now, punta na natin ating forecast models. Tutok na tayo kay 93W. Dito tayo mag-focus. So, ito po na yun si 93W. This is the forecast for tomorrow, Saturday, based on the European model. Unahin natin yung European model since ito ang pinaka-reliable when it comes to medium to long-range forecast. So, bilang low pressure pa rin po siya dyan. Bukas po ng hapon, linggo ng hapon, ito po ay mukhang magiging aktibong LPA na po at posibleng maging tropical depression as early as Sunday. Kasi po, ang American model ay pinapadevelop po niya bilang isang tropical depression na kaagad on Sunday. And then, meron ang papalapit na bagong surge ng amihan. Sa Monday ng hapon, ito po ay, by the way, linggo pa lang mukhang papasok na po siya ng PAR. Base po sa European model, okay? Lunes ng hapon, ito po ay inasahan pong lalakas pa rin po at posibleng maging tropical storm east of Samar. And then kung i-move natin hanggang Tuesday, ano po siya, papalapit po sa area natin. Okay? Tuesday, nandyan po siya sa may east of Bicol. Medyo mag-collide po siya sa papalapit na surge ng amihan and that's the reason kung bakit pagdating ng Tuesday hanggang Wednesday ito po ay magsa-southwest at mukhang magiging malakas po siya na tropical storm. Okay, conservative kasi po ang pressure levels po ng computer models. Pag sinabi na ng 1003 TD lang po yan pero in reality pwedeng tropical storm na po siya. Okay, tandaan po natin, those are supercomputers lang po, nagpapa-andar po nitong mga model output na para sa atin, para makapaghanda. So, yan. Early morning ng Thursday, maglalandfall po siya sa may Northern Samar. But again, this is 1, 2, 3, 4, 5, 6 days. Low probability pa rin po ito. Okay? Mamaya, sabihin natin kung ilang probability na po ito based po sa European model. And then Thursday ng hapon, dadaan po siya sa may Sorsogon, Masbate area or Burias, Ticao. On its way towards Romblon ng Thursday evening. Oh, by the way, Thursday evening, landfall sa may Mindoro. Kita po niyo, malakas yung amihan sa may dulong Hilagang Luzon. So,
Mapanganib rin po ito sa mga maliliit sa sakyan pagdagat at bawal po malaot dahil gale force winds po yan na pwede umabot po ng 70 kph ang bugso. Friday, exit na po siya sa West Philippine Sea at posible maging typhoon po dyan. Tandaan po ninyo, pag may La Nina po, most of the cyclones nag-intensify po sa may West Philippine Sea. Dahil po, pag may La Nina, lahat ng init ng dagat ay napupunta po dito. Mas mainit po dito, mas mataas ang oceanic heat content. But, yan po ang kinalabasan ng forecast. And then, by Friday evening, labas na po siya ng PAR. Saturday, patungo na po sa Vietnam with a possible landfall on Sunday, October 30th sa Vietnam. So, itong forecast na more than 6 days hanggang 10-day forecast remains at very low probability. Pero yung forecast natin for this one, Thursday to Friday, October 27 to 28, nasa ano na po na yun, 30 to 40%. Dito po sa Bicol. Kasama rin po ang Metro Manila at Southern Tagalog Provinces, Mindoro. Nasa 30 to 40% ang probability na mag-i-strike po dito, magla-landfall itong tropical storm or even becoming a typhoon. Dahil alam natin na mahilig mag-rapid intensification ng mga bagyo na yun kahit malapit na mag-landfall. So mag-iingat po tayong lahat, mag-prepare. Dahil po yan po ang pinapakita ng European model. Let's hope and magbago pa rin po dahil po mababa pa rin ang probability, so magbabago pa rin po yan. Balik ulit tayo sa Sabado. Shift na po tayo sa American model. Mukhang baliktad po. American model din ang mabait. Okay? Ito po yung medyo parang dito ako kakampi na yun. Ayaw ko na muna sa European model kasi tingnan ninyo. Sunday, posibleng maging tropical depression. Nasa labas po siya ng PAR. Monday, po siya, west of Guam. Then, hindi pa siya papasok ng PAR. Pahilaga po siya. Pabanggain niya po ang hamihan. Tuesday, Wednesday, po, parang stationary, quasi-stationary. Nasa labas po siya ng PAR. Ito po yung PAR. Samantala, ang Wednesday, pag chinek natin ang European model, yan na po, malapit na po sa Eastern Samar. So, medyo iba po, magkaiba pa po. Hindi po sila blended. Grabe po ang discrepancy. Okay? Malayong malayo ang track pag ano to pa. Kasi more than 5 days. But as we near 5, 3, 2, or 1 day before, magbe-blend po yan. Okay? So, let's move it. Thursday na siya papasok ng area of responsibility bilang isang super typhoon. Ito pong figure niya ng American model, super typhoon po yan. Okay? Based on past experiences sa mga monitoring natin using these models. So, ang good news nito, walang landfall sa Pilipinas at mukhang patungo po ito sa Taiwan bilang isang malakas at super typhoon. Outer bands lamang po, makaka-affecto po sa dulong hilagang Luzon. At ito po ang medyo mabait na model as of this time. Walang landfall sa Pilipinas at meron na lang po dito nag-perform. Pero sabi ko nga, 10-day forecast is 0 to 10% probability o 20% probability. So, hindi po yan mangyayari pa po. Okay? Kasi yung European model, wala eh. Walang kasunod. And then, kung ibalik natin, October 28, nandyan po siya. Malayo pa po. Pero ang European model, nasa may West Philippine Sea na po. So, 27, yan po siya, dadaan dito sa may Bicol area. Okay? Sa may Masbate, Sorsogon, Burias area. Samantala, ang American model nasa labas pa po ng ano. So, napaka-wide pa po ang discrepancy ng tracking nila. Hindi pa po nagbe-blend. Okay, so, yan. To wrap up, ganito po ang mangyayari based po dyan sa dalawang reliable computer models na nakikita natin. Ang European model ay dito po siya. Dito po siya, sandali lang. Ganyan po siya. And then, akit pa lang siya ng bagya. Okay, gaganyan. And then, dito po siya. Samantala, ang American model, pag ganito siya, ganyan. Oh. Anyway, just disregard the north. Kasi magna-north nga siya. Then, gaganyan po siya. So, dito ang October 27 niya.
Dito naman po ang October 27 niya. Balikan ulit natin, sorry, okay, ganyan. At least may idea tayo. And then, ito naman pa ganyan. Ayan. So, nandito po ang American model sa October 27, samantala ang European model dito po sa may Masbate area ang 27. So, napakalaki pa po, napakalawak po ng uncertainty. Hindi pa po natin sure kung saan siya. Ang i-pray natin lahat, itong European model, sumunod na yon sa American model para happy na po tayo dito sa Kabikulan at sa ibang parte po ng Pilipinas. Magiging safe po tayo. Kaya lang medyo alanganin po ang date eh. Usually, ang ganitong part ng taon, okay, October 2025 hanggang Undas, okay, hanggang All Souls Day, All Saints Day, medyo mostly yung mga malalakas na bagyo at mga maraming bagyo nag-form talaga at malapit sa atin, ang iba nagla-landfall. So, I'm not alarming everyone, okay, and just giving you the facts kung ano nakikita natin based on climatological history ng mga bagyo. So, let's all hope and pray na bago pa po. Bukas, magbabalik tayo, magbibigay ng latest update ko anong magiging tracking yan. Okay, so for the meantime, mag-prepare tayo on the watch on this LPA. And ito yung ECMWF Tropical Cyclone Activity including Genesis base sa model nila kagabi. So nakita ninyo ang Bicol, Central Luzon, Metro Manila, Mindoro ay nasa tinatawag nating 30 to 40% strike probability. Low probability pa rin po yan pero hopefully sana umakyat. Okay. GFS, yan din. Yung mga ensemble niya, ito yung pinakita ng GFS. 12 pa kasi ito. Yung pinakita natin sa inyo kanina, bago yun, pag ganito siya. Okay? So, maraming mangyayari sa susunod na ilang araw habang papalapit po tayo sa October 27 to 28. And then, bago tayong paalam, ito yung ating brief summary ng CAFSAT kagabi. Ito si Obet, nakakabit yung shear line, meron siyang trough, nakakabit kinesat o neneng. Obet, magiging tropical storm pagkalampas sa may Batanes. Amihan, patuloy pa rin nakaka-apekto sa dulong hilagang Luzon. Trough naman po, mag-generate ng thunderstorms ngayong hapon o gabi sa may Luzon. Lalo na po sa central at southern part, Metro Manila, Bicol, Mimaropa, Visayas, and Mindanao. More on localized thunderstorms sa hapon o gabi. So umaga, magandang panahon. Gaya na yun, maganda dito ang panahon sa amin sa Bicol. Mataas ang heat index. Umabot na yun sa ating weather station at 42 degrees. So, heat exhaustion, heat stroke is possibility. So, kailangan nyo mag-inom ng maraming tubig, okay? Maraming tubig para hydrated po kayo lagi. Okay, so that's it. Yan po ang ating advance warning, advance information sa papalapit na LPA 93W na medyo nag-form na po. Gaya ng sinabi ko, for the past few days, naglabas tayo ng post na hindi tayo mag-i-issue habang wala pa yung LPA. Lumabas na yung LPA, so it's right here. Nasa doorstep na po ng PAR sa labas. Huwag na natin ipapasok yun kasi nakakainis yan. Naghihirap na po ang ating bansa. Nandyan pa rin po ang mga bagyo. Pero ang importante, maghanda tayo, maging resilient enough na mag-prepare. Okay? Pag maglihis, huwag tayo mag-blame kung sino-sino lang na hindi naman tumama. Ang importante po, nandyan pa rin yung paghanda natin dahil po hindi pa po tapos ang bare months. May November, December pa po tayo. Let's hope and pray na lahat po sila ay mag-recurve, mag-akyat, mahila ng cold front, at hindi po tayo maapektuhan. Okay? Yan po ipipray natin sa buong may kapal, kung ano man religion po kayo. This is Mike Padua. See you again tomorrow. God bless. Stay safe always. And thank you for watching our channel. Have a great day.